now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Tara, Tito, ligo po. Hi, DJ Rocky. Share ko lang itong malupit na nangyari sa akin. Itago mo ko sa pangalang Lolit. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Legal kami ng boyfriend ko sa family niya. Kaya minsan, sa kanila ako nag-i-stay. Naalala ko, one time, umaga, kagigising ko lang din. Sakto, kumakain ang pamilya niya. 'Di ba tayong mga Pinoy, sanay tayo na mag-aya kapag kakain na ang pamilya. So, kumakain noon yung uncle ng boyfriend ko. Tapos, inaya niya ako. Sabi niya, Lolit, kain. Sumagot naman ako ng, sige po, maliligo muna ako. Pagkapasok ko ng banyo, sabi ko, tara tito, ligo po. OMG! Nag-aya rin ako! Nagtinginan sila lahat sa akin. Shocked din ako. At syempre, sinubukan kong bawiin. At ang sabi ko, ligo muna po ako. Dali-dali kong sinara yung pinto. Diyos ko, parang ayoko nang lumabas. Kung pwede lang magpalamon sa lupa. Buti na lang, hindi nila sineryoso ang sinabi ko. Inantay kong matapos sila bago ako lumabas. Kaya simula nun, hindi na lang ako nasagot pag inaaya nila ako. Minsan, di muna ako nalabas pag kumakain sila. PS, hindi alam ng boyfriend ko na nangyari to. Buti na lang. Pero, alam niya namang sa kanya lang ako. Hanggang dito lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Lolit na nalitot lang at nagpapaalala sa mga kabisyo natin out there na isipin munang maigi ang sasabihin bago ibuka ang bibig. Ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File.